magbukas ulit. Oh, ganito ulit. Sir, baka konti lang makain mo ah. Walang umilan ngayon. Walang isipin ang mukha. Walang Baka maguga. Wala siya pa. Wow, Jen. Grabe ka. Sige, hugasan mo mga kamay namin ah. Ay, nagsasain kayo? Hindi, hugasan mo. Wala may lalaki dito. Gusto namin. Tingnan mo, tatlo kami, pero konti lang naabot na ganyan, no? Ano ba rin na? Oo, gusto namin. Gusto na. Ano ba? Lord, hanapin mo yung taba. Nakain ko. Sarap ng karne, no? Maubos ba natin yung pagkain? Ano na siya? Kumain ba siya ng karne? Oo, kumakain siya. Hindi niya matiis eh. Akala ko pa naman sa akin na yung ano mo. Ayun na sa... Walang salita. Pagsusiyan niya kasi pag hindi siya kain. Hindi ang bilis kumain. Wala? Oy, narinig yung boses ni Nete. Tayo yung mo lang dyan ah. Seryoso. Baka niya talaga ngayon. Sabi pa niya, gutom ako. Hindi ako gusto mo yun. Baka magsalita siya, ano? Di siya. Grabe na siya. Nag-video tayo. Wala! Yeah! Nanahimik mo. Lugi kami kasi hindi kami nakikita. Hindi ako makapwede dito. Hindi pa natin. Tapos pinagin na lahat. Nakakaya niya ba tao? Galing yung. Uy, ito ano sabi na ano. Galing yung. Galing yung. Uy, basta niyo ka na natin. Mga patay gutom yung nasa nono. Hoy, binamipat lang yan. Kami kayo na dito. Alin yun? Ako. Ako dyan to eh. Lumipas ka kayo. Sabi yung ukra ko. Pag nagbubudol fight pala, dapat nakapuyod. Puyod tayo. Naka na yung kamay sa nyo. Grabe mga patay gutom yun, oh. Hindi na yata umumuyan. Bakit ang tuwa? Uy, nag-inom na ako ng tubig. Diyan na yung ano. Tako yun talaga. Uy, wag na. Basta tutuloy dyan. Kaya ka pa. Paano na sinaway niya? Puro na Yak, nakakahiya sila. Takaw nila. Natura na. Uy, ba't nawala? Bigla nawala. Ang dami lang kanina, biglang nawala. Ba't nawala yung amin? Ang dadaya nyo naman. Ano ba yan? Babakawin ko yun.
Unti-unti lang namin Ako to. dito eh. Kaya tama kayo kasi Nene. Hindi nga nagsasalita si Nene. Ang kamaki. Gabi. Ay! Ano yun? Oh! Ulam lang siya ng tubig. Nawala din sa kakain. Kain ka pa, Jen. Jen, huwag kang mahiya, Jen. At ito. Hindi, ano ko yan yan? Oh, Nining, ano na yan? Para sumaba ka. May katim. What, Ning? Ayaw mo na, ubos na yun. Ayoko na, puro kanin na lang. Sayang, Uy, ano yun yan? Ang natira, yun yung pinakamatakaw. Ang nasira yun yung nakulangan. Yung natapos na yun yung Ang nakama, isang kumain ng mga ulam. Eh ano? Tingnan mo. Pawis na pawis siya kumain. Grabe nga. Tapos na ako. Kisay, ngayon lang nagsalita. Wala Kasi, pag nagsalita sila kanina, hindi siya makapag-concentrate. Mali pala ako ng tinabihan. Hala! Oy! Uy, ano ginawa natin? Tapos kita Nahiya lang si LB kasi nga, ano, Tapos kita nung tumabi siya, isa yun siya pinakamatakaw. Wala lang ano eh, 2 minutes na ano. Grabe, ang bilis. Bigit ang tingin. Wala. Pumikit lang ako namin. Pumikit lang ako. Pero Hindi nga eh. Hindi ako nabusog. Ano, Tawa ko lang ng tawa. Hindi mo kaya mo eh. Diet pa yun. Another round. Request. Salamat ka. One more. Almusal na, bawal na video. Grabe.